Siyempre, nanay na tayo eh. Oh, pero tika. Tutukan ayan ko ng dress. Bakit ka? Alamis ka ngayon. Kaya puto mo dito, yung palusot kamay lang. Kaya mo na sa magatingan ni Ema. Muro na lamis na rin sa mga kahit tutok. Mabay. Kung sa ako na ito, panapilang bayan mo, ibig ko dumay. Iba'y apakaporsunada naman. Baka sasayuban na ako na. Sa'yo. Lupa ang tinga bintrudo. Sala ko mong mabayan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Takanay, takanay. Una, May pa siya. lapit na. Nakamakan? Takanay. Okay. Nakakap na. Lapot sa ata. Ticket ko, nalapat. Baka, makaduka, tabayatang katagdama. Ha? Tabayatang katagdama. Uy! Ang ano yung kan, sigdama. Pwede siguro, 260. Ganun pa. Makaduka di sikan tayo. Nagrapit pa. Hmm? Nagrap. Ang mo, may sinunala na. Sige, nagrapit tamot lang. Eh, huwag sayang. Yung guri-guri ni Jones, pwede makasalaw. Hindi ko siya malain. Ano mo pa ang ka? Siya malain. O, nukay mo lang ha. Kabaling. 350. Sabakan na. Merinda lang ang kan na dyan sa mga tayo ate Arsus Media. Oh, kabaling. Eh, salaw, wala sa ice. At sa kumulaw na yan. Tama di pinapudo. Lawan eh. Duduwata. Isa ko lang. Ang daman, mapasagsig ka. Kagsapon. Uy. Diyan, sintro. Ha? Sintro magburungan. Sino mapansin ng mau? Hindi, pagdiyay baka. Ah, sige. Andito lang nga, nagdama. Hindi na lang bigyan, umukukuhain ka. Hindi na. Ay, mainit na yun ma. Kaya pa? Kaya yan kuya. Kasi para sa anak ko lahat gagawin ko. Yan, yan. Gusto ko. Siyempre, nanay na tayo eh. Oh, pero tika. Tutukan ayan ko ng dress. Bakit ka? Alamis ka ngayon. Kaya puto mo dito, yung palusot kamay lang. Kaya mo na sa magatingan ni Ema. Muro na lamis na rin sa mga kahit tutok. Mabay. Malamig. Eh, parehas lang naman may tubig ah. Kaya mo na ma. Eh, gusto daw niya eh. Katabi ka daw eh. Pagbigyan mo na. Ah, sige. Bilisan mo. Punutin mo hanggang ganyan ah. Siyempre, pagbubunot mo na din ako. Siyempre ah. Nagsangar ka man eh. Ha? Nagsangar ka man eh. Wala ka naman tinasanay. Dapat, tumarog ka tinay sa babae, dapat madi ka ulit inom. Oo, matinto. Basta ka. Pero, bali ba mo ito ba? Kaya ito ma, baka Oy. pudod ta siktam ma boy. Ha? Baka pudod ta siktam, naringatan. Yakitin, pag mga tawagan siksika ako. Eh, bagbaga lang mat ata, simpi ka. Nga. Nariga mo kung ano matay nga ako. Hindi ko tiwalam sikap na lang po. Tama nga rin natin ang sabi niya. Ha? Tama. Sunam. Hindi sikap suna na. Katawan lang mo, nagbasit na garo dati ko, nagkikip na garo, tapos na pala sumingi di din. Nakuha tumulong Mike. Tama na yun, napinta sa tapo eh, tama na bagay na eh. Jai! Ano eh? Jai nagawat! Nagawat. Kaya ito ma boy. Gusto yung tanong na kasi Mike. Atakan niyo, utan eh, matanda ba siya? Masyado ka namang mareklamo. Ako nga, hindi ako nagre-reklamo eh. Oh, nanggagawa dyan. Ha? Nanggagawa dyan, babae pa ita ka din lamon, di ba reklamo sila? Reklamo ka, reklamo. Oo naman miss. Nasabi ko lang naman. Sabi nga nila, mas maganda ang pagtatanim ng palay kung bukal sa puso mo. Tsaka yung pagbubunot ng punla, no? Mas maganda yung ani. Ana. Ayaw mo nun miss. Tulungan pa kita. Tinutulungan mo nga kung mareklamo ka naman. Eh di dapat doon ka na lang. Nata, gunam. Reklamo kang tunga reklamo, imbis nagpasikat ka ko. Basta mo tayo bagbagam. Ini kali. Berpig malam-malam kasi aman. Bilisan mo na lang dyan para makadami tayo. Oo nga. Kaya. Ito, kaming matang. Perfect na lang ko dam. Sa maganakan. Apo. Kita kita magpagdam eh. Oh. Napuspos ko pa ito.
Berto. Nakagam, nagbagsik ka na eh. Sila mo lang, babakit nga, siksik ka. Bro, Kasi, oo mo lang meron na doon. may mga alam ng Trisay. Pisina mo lang na. Sakit yung yatin na kung ako. Hindi ko sabaw-sabaw naman. Kuma, pamigsa. Sorry pa lang kita niya. Nagsimanok na. Sopa, siyak siya. sopa. May ate. Dahil ito gatas na. Hindi na sa'yo nataka, punga-punga man. Sana yatin, Brad. Oh. Iwapay lang ako atin ko ni, bali si Gruto eh. Ano mo? Lumagas niyo nga. Nakit din. Saan ikaw, ano nagsakitin na eh? Tenga dumak ka lang. Kawan na. Nakabungot kami magkamay. Kulit ka raw. Sa pamalaan ka. Yung orasan na yun, nasitin. Kasi natin binubong na yan eh. Yeah. Wala. Pero, nagkalik siya yun. Ay. Wala mo oh. Kaya ka raw. Nadaga ka raw. Napitak natin ko na ng dress yun. Kalubong. Naglubog. Magkapakapusaw. Hoy! Nagsumit ka ah! Wala to. Hindi nakamasahan ni Nang nun. Nagawan nga, hindi na ko may nakasawan ni Nang nun. Maparparikat kanyang. Ano ba? Nalagyan ka magpasahan ba? Hindi kasi at talong namon. Mataban namin kanyang tigit kita kaon. Ay, apo ka. Alam ni Nang matag, sina kaming taon. Pinaguyong kamot tayo. Suruang na tinasayaan. Kung kontranak tumoy. Ako ka. Ako nitatan mo ito eh. Hindi na mo ito pa. Ang talaw mo. Nakay nakasawa ni tatang mo ka tata. Kasama ni Nang mo ito eh. Wala to, apa yung matiga daw daw sa sintaw? Manunutititid na. Ha? Kami lang ka nun, dumabulong. Kanya nga raw, tapos ay nagkasalutudo na kami. Isang managrigliga, kanyayaw. May pa yung mga padalang manang mo. Mananay, kita manay. Kita na yung tudaw. Panumang dito ay mga nagray. Yun lang. Tungkol sa ako na ito, panapilang kabayan mo, ibig ko mo. Ito'y apa ka po sinada na may. Baka sasayo na yung na. Sa'yo. Mga ating abing Gruto. Sa lang mo mabayan. Bangga nga tao. Baka umasik ka mo. Da. Kailangan na. Nay, sexy na yung manay. Ano yun? Muna ang sik ka. Gagawit. Gagawin yan. Ay, Mamanifestan saka. na Pugi-pugi pa yun eh. Hindi ko ating abing Gruto. Hindi pinapawis tumoy. pagkabang nga tao. Huh! Gano'n ko na. Abing Gruto, tamatam! Wow! Sirig-sirig ka takay. Huh! Samanta! Tajiman. Hindi, joke lang. Panggangatan. Ang dama ah. Hey! Bawal kailangan! At saka din ang babae! Kakalatatan! Sige. Pagpatuloy nyo na dito Emma. Pantayin mo sila. At kukuha ako ng van. Mirenda natin. Sige kuya, ako nang bahala kay Ben. Ben. Sabong, makadamdama. Karaming ganda Tunay ka mo dun, ape. Nya ah. Napisado ka. Abaya lang, may. Baba lang. Siyempre, tulungan ka ng makadaw. Saan ni bakit ko ata? Wala na mo. Bakit ka? Tulungan lang, may. Gusto na, tao kang tao. Ano nga, wala kang bulukot ang iwa mo. Bulukot tayo guys. Ngayon tayo.
Kaya mga pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya kung gamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degreaser. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalang Tamlay. mo dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta, gamitin mo di ka dinak. GR4 Degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh.